Ayan, gandang umaga po ulit. Nandito kami ngayon sa Real Quezon. Dumaan po kami sa Naglet. Nagpaluto po kami ng pusit, adobo. Ayan. O diba? Ganda ng view. Ayan. Lakad-lakad lang. Pero di ganun kaganda yung buhangin. Okay naman, kaya lang mabato. Mas makalat. May mga aso pa, may doggy. Ayan. Yun, yung mga resort. Hindi ko alam kung anong resort yun eh. Yun ba yung Paddock? Ano yung resort na yun, bro? Dapo. Yun yung Dapo Resort. Maganda yung view. Kami sa gilid-gilid lang. Ayan. So, diba? Ano masasabi nyo sa lugar? Sa Real Quezon. Real Quezon po yan. Ayan. Ganda sa bundok. May bundok. Kung nakita nyo? Ayan yung bundok. Tapos ito yung dagat. O diba? Ang ganda. Ganda yung place. Ayan, maraming bangka. Nakita nyo yung mga bangka. Ayan, yung mga minisda yan. Ayan. O diba? Ang ganda ng place. Ang nasasabi natin, kundi okay the best. Sige po. Okay po. Kaya pinakita ko lang po sa inyo para kung sakasakali meron po tayo nasa video sa Real Quezon. Salamat po ulit. Take it slow, but it's not typical. He already knows that my love is fire. His heart was a stone, but then his hands rolled. I turned him to gold and it took him higher. But I'll be a daydream. I'll wear your favorite things. We could be beautiful. Get drunk on the good life. I'll take you to paradise. Say you'll never let me go. Deep in my bones, I can feel you. Take me back to a time only we knew how to wait. We could waste a night with an old film, smoke a little weed on the couch in the back room. How to wait. Say you'll never let me go. Sa Lokban, Quezon. Ayan, ganda ng simbahan. Ayan o. Sa Lokban, Quezon ako naglalakad. Daming tao. Gahanap ako ng hotel. Walang hotel eh. You put your love on the line to bear the weight of sin that was mine, washing my river of wrong into the sea of your infinite love. With arms held high, Lord, I give my life, knowing I'm found in Christ, in your love forever. With all I am, in your grace I stand, the greatest of all.
po yung hotel namin. Ito yung Surya Hotel. Maliit ang daan dito eh. Pasok pa tayo. Ito yung hotel ng dito. Yung Surya Hotel. Pasok pa tayo. Pasok pa tayo sa hotel. Pero maganda siya. Good morning. Kamusta? Binibidyo kita. Panoorin mo yung YouTube channel ko. Ayan. Sino pa ka ito? Ito yung aming receive sa amin kagabi. Si Ronel. Ayan, dito kami sa Surya Hotel. Ang ganda ng location. Promise, maganda yung hotel. May re-recommend ako. Ayan ha. Ano yan? Dagdag ano yan. Additional yan. Dapat libre na yan eh. Para makilala kayo. Ang ganda ng lugar. So, totoo lang. Medyo tagulan siya ng konti. Pero okay naman siya. Sa 1,000 pero naka-discount kami ng 100. Worth it na yung pag-hotel namin kagabi. Yan. Maganda. Maganda siya. Wala akong masabi. The best yung kwarto, lahat. Meron pang ang tawag doon. Biranda ba tawag doon? Biranda ba yung labas, bro? Parang biranda, no? Parang balcony sa labas. Yan. Pinakita ko na sa kanila yan. So, ito lang muna ngayon. Yan. Kaya napanoorin nyo po yung YouTube channel ko. Yan, Ronald Rivera. Yan, mag-subscribe po kayo. Mag-comment. Huwag naman po bad comment. O yung mga ano lang, mga comment lang na po pwede pang i-improve. Pwede po yun. Ayan po. Sunod ulit. Quezon dito sa Surya Hotel. Umaga na po ngayon. Yan po, dito po ako nag-hotel kagabi. Hindi po ako nakapag-picture yata kasi napagod na yan. Kasi 8 na kami nakapasok. Hanap kami ng mas mura, pinakamura na po. 900, 1,000 talaga yung original niya, price. Ito nakausap ko pa yung may-ari. Kaya, ayun, binigay siya ng 900. Hinihilitan ko siya ng 800. So, iikot ko po kayo. Ito po yung hagdan. Galing po doon sa baba. Doon ko na po. Dito ko na po sinimulan. Ito po yung hagdan galing sa baba. So, ayan po. So, ito po yung pinakalapit ko sa ano siya. Hindi ko alam kung pang ilang floor na to. Pangalawa to sa pinaka-living area ko. Yung sa pitang-dapat sa receiving area nila. Ayan. So ito po parang may dalawang CR dito. Ito yata yung parang sa baksyonista na wala CR yung kanilang kwarto. Pero sa amin po meron. Pasok po tayo sa kwarto. Yan po yung aming kwarto. Yan. Yan po, meron po siyang maganda na kanong painting doon. Yan. Yan po yung aming pag umaga po ganito. Hindi lang namin big size o big size lang tayo. Global size, parang gano'n. Ano yan tayo po? May ventilador pa siya, may aircon. Ventilador pa. So yun yung aircon. Tsaka TV. Yan yung aircon sa TV. Ang maganda dito, ito yung CR kaso nabinaksan ko. Ang maganda dito, meron siyang lobby sa labas. Ikot ko po kayo sa labas. Ang ganda. Tapos tayo. Yan po. Ayan, ito yung labas niya. Ito niya yung area. Ang ganda, di ba? Dito ang gabi. So yan, ikot ko natin. Sa Lukban, Quezon po ito. Hindi ko alam kung share mo pa. Hindi ko alam kung anong bundok ko. Ayan po. Ayan yung baba niya. Pakikita ko sa inyo. Ayan yung baba niya.
Meron pa siyang mga pinaka-ground eh. Yan. Yung simbahan, ginagawa yung simbahan doon ng Lokban. Under renovation siya. Ito naman yung gawin dito. Ayun. Yan. Marami din siya pero masikip yung kanilang lugar, yung ano kanilang tawag dito, yung main road nila sa bayan. Nagtataka ako sa mga lugar dito sa Quezon, tsaka sa Laguna. Ang liliit ng kanilang mga bayan, yung daanan, malaki naman, maganda naman, kaya lang. Yung daanan, napakakipot. Ayan o. Ayan. Hindi yata nila napaghandaan to eh. So ito na nga po. Yan po, dito muna po magtatapos yung ating ano, dahil mamaya hindi ko lang alam kung makakapag-video ako dun sa baba sa receiving area. Yan. So ito po muna. Ganito lang po muna. Thank you po.